Magsitayo po ang lahat. Bien na ang wadalupi, ina ng lahat ng buhay na nagpakita at nagpahayag ng iyong nais na magandog at mag-alay ng iyong pag-ibig ng awa tulong at kalinga sa lahat ng lahi na magandog at magkalay ng iyong pag-ibig ng awat tulong at kalinga sa lahat ng lahi. Simulan po natin ang pagdiriwang sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Kristo, so ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang paikipagkaisa ng Espiritu Santo na way sumain yung lahat. At sumain rin. Mga kapatid, tayong lahat ay nagkakatipon bilang isang mag-anak ng Diyos sa pagdiriwang ng banal na Eukaristiya. Sa araw na ito, ginugunita natin ang kapistahan ng Berhen ng Guadalupe. At upang tayo po ay maging karapat dapat gumanap sa banal na pagdiriwang na ito, alalahanin po natin ang ating mga pagkukulang at nagawang pagkakasala at buong kababaang loob po tayong humiling ng awa at pagpapatawad mula sa Diyos. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa Mahal berheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkalob mo sa amin ng lakas upang alalayan kaming mga may hina. Ngayong ginugunita ang mahal na berhen ng Guadalupe. Kaming idinadalangin niya ay makabango nawa sa pagkalugmok sa kasalanan. Iniluluhog namin ito sa pamagitan ni Yeso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiyo po muna po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Zacarias Sinabi ng Panginoon, Umawit ka sa kagalakan, bayan ng Sion, pagkat madinirahan na ako sa piling mo. Sa araw na yaon, maraming bansa ang sama-samang magpupuri sa Panginoon at pasasakop sa Kanya siya'y maninirahan sa gitna ninyo. Sa gayon, malalaman ninyong sinugo ako ng Panginoon. Muli niyang kukupkupin, ituturing na kanyang sarili at itatangi ang Jerusalem. manahinik sa harapan ng Panginoon ang lahat ng nilalang, pagkat siya'y tumindig mula sa kanyang templo ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pinupuri kang lubusan ng lahat sa ating bayan. Pinupuri kang lubusan ng lahat sa ating bayan. Anak, suma sa inyo ang pagpapala ng Diyos na kataas-taasan. Higit kang pinagpala kaysa lahat ng babae sa lupa. Purihin ang Panginoon ang Diyos na lumalang sa langit at lupa. Pinupuri kong lubusan ng lahat sa aking bayan. Ang pananalig sa Diyos na nag sa iyo ay hindi na mapaparam sa isip ng mga tao habang ginugunita nila ang kapangyarihan ng Diyos. Pinupuri kang lubusan ng lahat sa ating bayan. Magsitayo po ang lahat. Alleluia, Alleluia, hallelujah tuia, abagino, Maria, napupunukan ng gracia, Dios ay kapiling mo tuina, Ale.

Sumainyo ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, ang Anghel Gabriel ay sinugo ng Diyos sa Nazareth, Galilea, sa isang dalaga na ang pangalay Maria. Siya'y nakatakdang ikasal kay Jose isang lalaki buhat sa lipi ni Haring David. Paglapit ng anghel sa kinaroroonan ng dalaga, binati niya ito, Matuwa ka, ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos, wika niya. sa iyo ang Panginoon. Nagulumihanan si Maria sa gayong pangungusap at inisip niyang mabuti kung ano ang kahulugan niyon. Kaya't sinabi sa kanya ng anghel, Huwag kang matakot, Maria, sapagkat kinalulugtan ka ng Diyos. Makinig ka, ikaw ay maglilihi at anak ng isang lalaki at siya'y tatawagin mong Jesus. Magiging dakila siya at tatawaging anak ng kataas-taasan. Ibibigay sa kanya ng Panginoong Diyos ang trono ng kaniyang amang si David. Maghahari siya sa ang ni Jacob magpakailanman at ang kanyang paghahari ay walang hanggan. Paanong mangyayari ito? Gayong ako'y dalaga? Tanong ni Maria. Sumagot ang anghel, bababas sa iyo ang Espiritu Santo at liliman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan. Kayat banal ang ipanganganak mo at tatawaging anak ng Diyos. Natatandaan mo ang iyong kamag-anak na si Elizabeth? Alam ng lahat na siya'y baog, ngunit naglihi siya sa kabila ng kanyang katandaan. At ngayon ikaanim na buwan na ng kanyang pagdadalan tao, sapagkat walang hindi mapangyayari ang Diyos. Sumagot si Maria, Ako'y alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ang iyong sinabi, at nilisan siya ng anghel. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa araw na ito, ginugunita po natin ang pagpapakita ng mahal na berhen kay Juan Diego sa Guadalupe. Dahil sa araw na ito, ipinagdiriwang natin ang Birhen ng Guadalupe. At kung mapapansin po natin mga kapatid, kapag ang Mahal na Birhen ay nagkakaroon ng aparisyon, madalas ang ipinapakilala ng Mahal na Birhen na siya ang Imaculada Concepcion. Yan ho yung ipinagdiriwang nating, ipinagdiwang nating dakilang kapistahan apat na araw na ang nakakaraan nung siya ay nagpakita no sa Lourdes sa France yan ang kanyang sinabi I am the immaculate conception pero nang nagpakita si Maria sa Guadalupe paano niya ipinakilala ang kanyang sarili ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang ina bilang ina ng Diyos. Kaya nga madalas mga kapatid, kapag nakakakita tayo ng imahin ng mahal na birhen, ang madalas nating makitang imahin ay siya ay may kalong-kalong na anak. Kalong-kalong si Jesus. Pero kapag nakikita natin ang imahin ng mahal na birhen ng Guadalupe, ano ho yung nakikita natin? Na siya ay nagdadalan tao. Huh? dahil patuloy na ipinapaalala sa atin na meron tayong ina sa pamagitan ni Maria. Ngunit bakit nga ba madalas nagpapakita o bakit nga ba nagpapakita ang mahal na Birhen? Ano ba yung kanyang ginagawa kapag siya ay nagpapakita sa kanyang mga aparisyon? Una, meron siyang laging mensaheng ipinapaabot at kasama sa mensaheng ipinapaabot ni Maria ay ang pagkakaroon ng katiyakan sa napakaraming hindi tiyak. At ano pong ibig sabihin nun? Ipinapaalala sa pagpapakita at aparisyon ni Maria na meron tayong Diyos na malalapitan. Ipinapaalala ni Maria na meron tayong Kristo na malalapitan at pwede nating hingan ng pag-asa, ng tulong, at ng awa. Kaya kapag tayo ay lumalapit kay Maria, hindi tayo, no, hindi natin siya pinupuri bagkos sa tulong niya, ang ating mga panalangin ay kanyang inilalapit sa Diyos. At sa pamamagitan niya, sa napakadaming hindi tiyak sa mundong ito. Pagdating sa Diyos, ang lahat pwedeng mapangyari. Kaya nga po kung titingnan natin ang buhay ng mahal na Berhen, ganyan din naman ang kanyang simulain. Nagtaka siya, marahil natakot siya nang ibinalita sa kanya ng Diyos na siya ay magiging ina ni Jesus. Maraming pangamba. Maraming takot. Pero tinanggap niya ng buong buo dahil alam niya na siya ay hindi pababayaan, na siya ay hindi iiwan. Mga kapatid, sa buhay natin, marami talagang hindi tiyak. Sa buhay natin, marami tayong pagsubok at hirap na mararanasan. Pero sa kabila ng mga pagsubok at hirap na ito, kagaya ni Maria, siya ay nagtiwala. At sa kanyang pagtitiwala, hinayaan niyang kumilos ang Diyos sa kanyang buhay. At nakita natin sa buhay ni Maria na kailanman hindi siya iniwan, hindi siya pinabayaan. Kaya mga kapatid, sa araw na ito, sa tulong ng Berhen ng Guadalupe, yan ho ang ipanalangin natin na maging kagaya tayo ni Maria na buo ang ating pagtitiwala. Mag maging kagaya tayo ni Maria na patuloy na maniwala na sa buhay natin, sa kabila ng hirap, tayo ay hindi pababayaan. Sa kabila ng pagsubok, tayo ay sasamahan ng Diyos. Sa kabila ng maraming problema, merong tayong Diyos na tunay na makakapitan. Kaya mga kapatid, sa pagpapatuloy po ng ating banal na misa para sa araw na ito, humingi tayo ng tulong sa Mahal na Birhen ng Guadalupe na ibulong niya at ilapit niya ang ating mga panalangin sa kanyang anak at sa Diyos, ang Mahal na pong Jesus na Sareno. Amen. Magsitayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, manalangin tayo sa ating Ama sa tulong ng makapangyarihang pamamagitan pang ng mahal na Berheng Maria. Ang ating pong panalangin, Berhen ng Guadalupe, Ina ng Buhay, ipanalangin mo kami. Birhen ng Guadalupe, Ina ng Buhay, ipanalangin mo kami. Upang ang kaawaawang ipinagdadalang tao sa sinapupunan ay igalang at pahalagahan tulad ng ginawa ng beri ng Guadalupe sa ninyo, Jesus. Manalangin tayo. Pirhe ng Guadalupe, Ina ng, ina ng Buhay, ipanalangin mo kami. Sa mga may sakit at may iba't ibang kahinaang pisikal, moral at espirituwal ay mag-ukol tayo ng kagalingan upang matamo nila ang kagalingan at lakas. Manalangin tayo. Birhen ng Guadalupe, ina ng buhay, ipanalangin mo kami. Ating itaas sa Panginoon ang mga nalulungkot nababahala at nangihina ang loob at isip dahil sa mga hindi maiwasang problema. Manalangin tayo. Pirhe ng Guadalupe, ina ng buhay, ipanalangin mo kami. Sa umiigting na kultura ng kamatayan, tayo nawang mga dibuto ng Malnaberhin ay lakas loob na sumaksi sa mapagpalayang katotohanan at katarungan. Manalangin tayo. Birhe ng Guadalupe, ina ng ng buhay, ipanalangin mo kami. Sa katahimikan po ng ating mga puso, ilapit po natin sa Diyos ang ating mga pansariling panalangin, gayon din ang mga taong humiling ng ating mga dasal at lahat na nag-alay ng intensyon para sa misang ito. O Diyos, pakinggan mo nawa ang aming mga panalangin kaisa ng mahal na Birheng Maria ng iyong anak na si Yeso Kristo na nabubuhay at nagahari kaisa ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Magsipo muna ang lahat. handog kang tinapay at alak Alay ng bayang umaasa sa pagdating mo Gayun din aming hinahanda ang aming puso upang dito'y manahan ka sa pagdating mo. Magsitayo po ang lahat. Manalangin po kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha sa pagunita namin sa mahal na berhe ng Guadalupe, hinihiling namin ang aming mga paghahain ay lakipan mo ng kapupunan upang kami ay maging handog na ikinalulugod mo kailanman. Sa pamagitan ni Yeso Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ng Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Bukod mong pinagpalang maging ina ni Kristo, ang mahal na berheng nagpupuri at nagagalak sa iyo. Ikaw ang gumawa ng tanang dakilang bagay. Ikaw ang lumilingap sa lahat kailanman. Nilingap mo ang mahal na berhen bilang iyong abang alipin na iyong binigyan ng tungkuling kumalinga sa anak mong manunubos namin. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpalang na paribito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman noong matapos ang hapunan, inawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay namatay. Si Kristo ay nabuhay. Si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa iyong tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na kakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay Sani Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Ubispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan kawan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Berheng Maria, na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista at ng, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ng pagkupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Yeso Kristo. Sa pamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Lumapit po tayo sa Ama natin sa langit sa panalangin itinuro sa atin ni Jesus. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ng loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagkapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami paintulod sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling po namin kami adya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yeso Kristo. Sa ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yeso Kristo, Sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin, magbigayan po kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsulod po ang lahat. Narito si Jesus, ang Kordero ng Diyos. Siyang nag ng kasalanan ng sanlibutan mapalad ang mga inaaniyahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago mali sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. なになこ Nang Guadalupe, aming pag-asa at galak. Salamat sa iyong abag, magtitiwala sa iyong anak at buhay ko'y tutulad sa kanyang yapa. Nang guwadalupe aming pag-asa at galak Salamat sa iyong habag, Magtitiwala sa iyong anak At buhay ko'y tutulad sa kanyang yapa Available pa rin po ang ating official na kalendaryo 2024. Maaari kayong magtungo sa finance office. Ang oras ng finance office ay ang mga sumusunod. Kapag lunes hanggang webes at sabado, ikawalo ng umaga hanggang ikalima ng hapon. Kapag biyernes at linggo, ikalima ng umaga hanggang ikawalo ng gabi. Meron po tayong mga booths na malapit sa BPI Quezon Boulevard Entrance at Cardinal Sin Building. Pagkatapos ng Misa, biwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tangin sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalo at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana, Nesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal ang aming pagsasalo sa haing nagbibigay buhay sa panagpagunitan namin sa mahal na ina ng iyong anak ay magdulot nawa sa amin ang iyong kagandahang loob upang lagi naming madama ang iyong paglingap sa pamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Mahal na po ang Jesus na sareno, inihayag mo sa pamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa katauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahin at dasalan sa pamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila ang pangako nila noon sa binyag na ikaw ay kanilang ibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Sus Nazareno, idigtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatian ay sa ng aming kalig. Nuestro Padre Jesús, Nazareno, dinarangal hanamín. Nuestro Padre Jesús, Nazareno, dinarangal hanamín. Nuestro Padre, Jesús Nazareno, tinarangal kanamin. Nuestro Padre, Jesús Nazareno, nilulwalhati kanamin.